1,000,000 piraso po ng bangus fry ang ipinamahagi po sa mga nasalantang mangingisda sa Pangasinan at La Union. Sa katunayan, tumanggap po ng tig 500,000 na pirasong bangus fry ang mga mangingisdang naapektuhan po ng magkakasunod na kalamidad sa Pangasinan at La Union bilang donasyon at panimulang tulong. Sa pamamagitan po nito, inaasahang makaka-recover ang mga mangingisda at unti-unting maibabalik ang sigla ng industriya ng pagbabangus sa rehiyon. Batay sa pinakahuling datos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR Region 1, tinatayang 50.1% ng 4,529 na metrikong toneladang naluging o produkto at naibangos ay sinundan ng hipon na may 43.6% at tilapia na nasa 1.9%. Samantala, umabot po sa 551 million pesos ang kabuang pinsala po sa sektor ng pangisdaan sa Ilocos Region, bunsod ng mga nagdaang bagyo. Ang nasabing donasyon ay isa lamang sa mga hakbang upang tuluyang makabangon ang pangisdaan sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM.